Makikita sa videong ito ang pag-amba ng saksak at paghabol ng isang lalaki sa dalawang pulis sa Naga City Police Station 3 sa Barangay Peña Francia mag-aalas 8 ng umaga nitong Linggo, Oktubre 5. Kinilala ang sospek na isang minor de edad, residente ng lungsod at may kakulangan umano sa pag-iisip. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, bago nito, nakita ng kanilang mga kasamahan na paali-aligid ang sospek sa kanilang istasyon at sumisilip pa sa bintana ng Women's and Children's Protection Desk o WCPD office. Sinita raw ito ng kanilang mga kasamahan, ngunit imbes na umalis ay umaligid naman ito sa kotse ng isang pulis. Subalit nang ilipat ng pwesto ang naturang sasakyan ay dito na nagalit ang sospek at binasag ang bintana ng WCPD office at ginamit na panaksak sa mga pulis. Inaalam pa po natin kasi hindi naman po pwede na nag-claim lang na may sakit sa pag-iisip ay ligtas na sa criminal liability. Kailangan pa rin po itong patunayan, lalo na kung yung ang depensa ng pamilya, kailangan po mag-present sila ng medical certificate o kaya maintenance na gamot na iniinom itong involved na minor. Matapos ang ilang minutong pakikipagbuno, kaagad na itinurn over sa CSWD ang sospek para sa kaukulang interbensyon. Ito naman po, hindi naman natin ito pinatagal at kailangan din ma-aresto o isubdue itong minor, lalo na nakita natin parang nagwawala ito at baka makapanakit talaga. So hindi naman po ito tumagal, mabilis lang nung nakita po natin sa video na kumbaga nilusod niya o tangka niyang sasakring itong dalawang pulis. Sumunod po na video, ito ay nahuli na, nakadapa na sa lupa. So saglit lang naman po itong nasa panig naman po, wala naman serious injury. Yung isa lang po na gasgatan dahil siguro sa pagkikipambunok dito sa atin. Sa ngayon, inaantay pa rin ng otoridad ang medical certificate na magpapatunay na may sakit nga sa pag-iisip ang sospek. Posible naman na managot sa batas ang kanyang mga magulang. Ito yung kung sinasabi nating civil aspect, lalo kung nasaktan yung ating kapulisan o kung kumaga gumasto sa medical na pagpapagamot nila at saka pwede din kasi ito sa ibang aspeto. Sa civil damages kasi, nandito yung mga multa na tinatawag natin, yung mga damages. So hindi ibig sabihin, hindi ka makukulong, wala ka ng pananagutan. So ang liability mo lang po dito, yung tinatawag natin civil aspect. Usually mga mga fines, damages. So ay, although hindi ito nasusukat, pero ito ay binibigay ng batas sa pamamagitan ng pagbabayad ng danyos o kaya in na form na pera. Arestado rin ang isang 22 anyos na laborer matapos na masaksak ang isang 23 anyos na lalaki sa isang sayawan sa Barangay del Rosario, Naga City, 1:20 ng umaga kahapon. Agad naman siyang nahuli ng mga kapulisan na naroon sa lugar, habang kaagad naman isinugod sa ospital ang biktima na nagtamo ng malalim na saksak sa kanyang mga braso. Ang pagdadala po ng mga patalim o deadly weapon, ito po ay pinagbabawal under sa Batas Pambansa bilang 6. Ito po ay may karampatang kulong, lalo na kung ang iyong dalang patalim ay hindi naman naayon sa iyong profesyon o kaya naman hindi naayon doon sa lugar. Tulad po nito, kahit mayroon siyang dalang kutsilyo, allegation niya isa siyang magkakatay o isa siyang magsasakat, subalit nasa loob siya ng sayawan. Hindi po ito pasok. Kung magdududa, ba't may dala ka ng ganyang patalim? Dito naman po, pag nagkakaroon tayo ng kasiyahan, hindi maiwasan na magkakaroon ng inuman. Siguro po, huwag po natin sagarin ang ating kalasingan at mag-imahinahan pa rin tayo kung ano man ang kung magkaroon man ng komusyon o para makaiwas po tayo sa anumang gulo. Desidido umano ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa sospek. Nasa kustudiya pa ng Naga City Police Station 6 ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.